piraso. Lambit ngayon. Ika na yun ito na kayo 10.2. Yun mga buds, second day laot namin, second adventure. Okay, magandang hapon. Yun, namingwit pa. Oh, tik na tumaan. Idol, anong huli mo? Okay, wala pang huli mga lodi. Hello. Miguel love shoutout sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. Salamat sa suporta, pasensya na ilang tayo walang upload, medyo busy talaga. At saka yun, kasi ngayon upload na tayo. Sana andyan pa kayo at sumusuporta sa aming munting channel. Love you all. Miguel love shoutout kay Ma'am Pinay na Amerika. Hello Ma'am, Miguel love shoutout. Salamat sa suporta, God bless you always. Okay, tapos na may makarya, doon yung lambat namin sa unahan. Yun ang view dito kapag punong ganda. Sunset view. Wow, ganda. Okay, wala kaming baon na ice. Ano lang, isang area lang kami, walang pahuli sa umaga. Okay, ang mga kasama ko kahapon walang huli sa umaga, kaya isang area lang kami lahat siguro. Okay, tabay na lang mamaya. Layo ang plato. Kabayan, tabay na lang mga idol. Placer ko na layo ang tawagan na sugtunan pa. Layo kayo nagtayon. Arang placer nandi oh. Layo kong ganta ni pati. Sige mga lods. Kainin mo yan dyan para mahuli ka. Oh, yun oh. May selfie. Okay, bye bye. At antabay na lang mamaya mga idol. Tayo na namin panyapon. Panyapon. Ulam natin chicken. Yun o, adobo. Oh, ang mga kaibigan natin dyan. Ayaw kain. Oh, wow, chicken. Ulam. Idol. Kaon idol. Kit chicken. Sige, kain tayo mga buds. Idol tayo unti kasi balik na yung Agos, high tide na. Bandang 11 hatak namin. Time check 8 AM na. PM pala, PM. Okay, sige, kain muna kami. Kain tayo mga lods. Bye bye. Okay, medyo lakas yung mabagat. Gumalaw na yung dagat. Okay, Tuling pa niya po kumalaod. bye. Yun mga buds, bata pa kami. Lakas yung nabagat. Diving, tatak na kami, pakas pa.
sa may pagbatak ay tatlong pirasong malaking ano lang. Isang pagi. Apat. Isang pagi. Ayan, mga idol, salamat sa Panginoon kahit paano may nahuli na. Okay, ano sabi mo? Okay, go ahead, very much. Ibigay isang Panginoon sa amin. Nakahuli kami ng apat na piraso. Okay, thank you. Medyo malaki. Thank you, thank Okay, you. bawi lang bukas. Bye-bye. Sakit sa tabi. Okay. Lakas yung mabagat. Okay. Wala kaming bombay. Gawaan pa ng bomba yan. Tumbas tubig. Walang bomba. Alon. Yun. Limas. Ay, gago. Yun mga idol. Ari nga ito na idol, siburo na. Ito yung huli nila mga idol. Badlon, laki. Ito yung huli namin pagi isa. Lakuan. Tama na ang kuan. Sobrano kung ibandong ka, tulugan. Sa inyo may ligaw. Pasti lang balilar na maak oy. Kinain. Kinain pa yung kamay mo. Size mo. Bela. Babaw ang balilada mo. Balam sudah tinikalaw. Corrupt City. Ay kapila na batakan mo na. Itong balilada maguno ito babaw. Lagas sa mga mano. Andek na lagkot sa babaw. Naman singkuhan, akwa di kanina. Ano bang lang. Ano nga? Kau nak maniyo saja. Panginoon lang. Oh, kaya nuli, tatlong piraso. Lambit na ngayon. Piniluan ng bukot. Ika na ini Fiona kayo tatlo sunod no. Guay pukot ng mumpok. Piraso ay 10.2.
na yan, balila naman basta may balila lang nagko. Uy, balila, duwagi ba? Ha? Kuha na yun. Naba naman yung kuha, hindi ka puro. Wala primero na lang kara din, no? Ayan mga idol, kape mo kami. Oh, kape kami ng mainit na kape. Nagilab shoutout na sa lahat. Good morning na. Time check 2 o'clock. May get. Kape muna kami. Kasi malamig. Medyo umalo na pa uwi namin. Basa yung head namin. Balong jatan. Sa lahatan yung hangin eh. Isa lang sa Kariyaman. Ngayon na hangin ang naryanin ng balod. Puli lang. Ito na yun. Adwala na yan to. Oo. Si Randy. Kaya pang ulam namin. Hindi na puruhan yung kota ng ano ba? Ano na ilaslo daan nun?